Hello. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi ulit. Ano? This is the second LS, the last LS for the day. Well, actually, ito yung unang dapat kong talakayin. Except, I respect Red One so much that yung pinadala niya sa aking video ay yung unang-una kong tinlakal. So, in-explain ko na, if you still retain the same view, that's all right. That's your own view. Di kita pipiliting maniwala sa aking pananaw. Pero pinakita ko yung evolution ng pag-change ng PBBM ng pro-Chinese to pro-US a little bit. Okay. As your question po, kung bibig mong sabihin ay malakas ang Vietnam kaysa sa Philippines, oo, kasi maraming naiwan na kakamitan ang US nang tumakas sila sa bansang nung tinakasan nila ang Vietnam. Marami silang naiiwang kagamitan. Hindi po nangyari sa atin yan. Okay. To answer, okay. Yeah, ito yung unang dapat ko kung talakayin. So, magbati muna tayo. Ang aking bati, please support the unit team of PBBM and BP Sara. Please support also the Tessa Vargas and her SSTV blog members. And please support po ang Team Tech na handang tumulong sa mga maliliit na vloggers. Magandang balita po. Dati yung Dow po ay 380 points up po. That's a good news for the world economy. Hello, Tatay, yeah, this is the original vlog ko. Pinagbigyan ko lang si Red One. So, good morning, Jack and everyone. Sabi ni, binabati ni Trexie si Maribel. Si Wincel, nandito na po sa Wincel. Okay. Supportan po natin si Wincel. Okay. So, as usual, habang nag-aantay, BGA survey, makinig muna tayo sa aking opening song. Yung kanta ni Jay Cabal. Kung yung magre-replay, mag-skip na lang kayo. Kung gusto nyo, mag-skip na kayo dun sa ads eh. I don't mind. Kasi I'm not after money here dito. Palinis naman para sa kanya to. Huwag niyo kalimutan guys, dikitan niyo si Tatay Jack. Halina kayo ka Tatay Jack First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Balitang tunay at may ebidensya. Tinutuwid ni Tatay ang mali, lalo na fake news. Lalo na yung balitang walang pinagbabasehan. Nagmamahal sa bayan at sa ating mga mamamayan. Lahat ng opinyon ay binirespeto at kanyang intindihin at pag-uusapan kung saan galing ito pinagmulan. Kaya halina kayo kay Tatay Jack First Channel. Huwag kalimutan mag-subscribe na kayo. Bell button na, bell para sa susunod na anyang live. Halina kayo. Kay Tatay Jack. Kay Tatay Jack First Channel. Pag siya'y nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita.
lalo na fake news. Pinituwid ni tatay ang mali. Lalo na yung balita, walang pinagbabasihan. Halina, halina kayo. Dito na tayo dahil Tatay Jack, it's right. Kanyang isiniwala na totoo. Kaya huwag kalimutan si Tatay Jack, it's Sara. Nandito na. Halina kayo kay Tatay Jack. Pag siya'y nagsasalita, maiintindihan mo. Pasensya na kayo. Okay. So, may mga nagdatigan. Si Winsel Paises, si BJ Solo Surveyor, binabati siya. Si Elsa Kainkoy, yan pa lang ang dumadating. Okay, as usual po, bibigyan natin daan ang source ng aking talakayan. Yung actual po news story. Hindi tayo mag-iimbento ng news story dito. Pero babasahin natin ang buong buo. And then later, saka tayo magkakaroon ng reaction. Okay. Kung tulog pa si Direktor, kaya di ako matutulungan. Ang headline po, straight news po to. Sara's satisfaction rating plummets by double digits based on the OCTA survey by Christina Chi, reporting done by Philstar October 30. Magtitlang muna kayo sa straight news. Babasahin ko. Walang comment muna. The satisfaction ratings for Vice President Sara Duterte declined by double digits, while overall ratings for Duterte and President Marcos Jr. fell in the third quarter of the year. Latest Tuguna Masa survey by private research firm OCTA Research po. This is a reliable source. Wala akong duda rito sa survey ng OCTA. Totoo po yan. Hindi katulad ng Tangire survey na discount ko. From July to September, Duterte's satisfaction score dropped 12 points. Ang laki ng binaba. 82 to 70. But take note of the number 70%, while her trust score dipped by 8. Dati 83% to 75%. Take note of the last figure, 75% pa rin po. According to poll released Sunday. State pong balita ito. The president suffered a 6-point drop in his satisfaction score of 71 to 65%, while his trust rating dropped 73 from a high of the second quarter of 75. Okay. Both leaders still held majority approval. Take note of that. Both leaders held majority approval rating in their trust and satisfaction ratings nationwide, despite the significant decreases, sabi ng OCTA research. Yan, sabi ng OCTA, they still held majority approval in their trust and satisfaction ratings. Binabasa ko ng news. Duterte's satisfaction score plummeted mostly in Visayas, declining by 16 points from 90 to 74. Understandable kasi taga-Bisaya din si Speaker Martin Romualdez. Okay. While the survey respondents from Bacolod, from Palang Luzon provided the lowest score for Duterte, 62%. Okay.
12 points from July. The ratings for the vice president remain highest in Mindanao. Sa Mindanao, mataas pa rin, 95%. The highest of the 5 officials, including in the survey. So, hindi po natinag sa Mindanao. Meanwhile, Duterte received the lowest trust score in the balance of Luzon. Yan. Marcos enjoyed the highest trust rating in Visayas of 78% from the member of Class C, ang pinaka mamahirap. Mataas pa rin po sa mga mahihirap ang ating presidente. President lowest rating comes from Metro Manila, 66%, and members of Class ABC, yung mga middle class na nagtatampo kay presidente. Marcos enjoyed the highest rating. Nabasa ko na yun. Meanwhile, House Speaker Romualdez satisfaction rating rose by 55 to 61%. Kaya nga hindi ako naniniwala doon sa survey ng Tangere. Yan ang patunay. Yung tanay na survey results. Tumas po si Speaker. May rason yan. While his trust rating improved from 54 to 60%. May rason yan kung bakit nangyari yan. Okay. The Senate President remains stable with a 1 point increase. Nag-increase ka siya ng 1%. Okay. Basa tayo news. Gismundo, siya ang pinakababa, lower by 8 points. Ewan ko kung bakit. OCTA Research conducted the surveys September 30, 40 days, October 4, 40 days. October 4 days after the media reported the commission audit showing Davao City's spending of confidential expenses under Duterte's term as mayor. Okay. Nagsimula po ng binatan si Martin, si BP Sara ng media, ng propaganda. Sandali, nawala yung okay. Thomas Mayor. Okay. Ngayon, diskusyon na kung bakit nangyari yun. Okay? So, batiin natin sa mga huling ang huling dumating po. Wala yata. Si BJ's Soul Survey. Okay, kanito po yan. Anong nangyari? Bago po lumabas yung publicos survey na nagkaroon ng decrease in the trust rating ni President Bongbong Marcos at kay Sara Duterte, everything was going smoothly. In fact, si Sandro Marcos terminated the deliberations. Walang masyadong umala. Except ang MABAYAN BLOC nagsisisigaw ng transparency tungkol sa confidential funds. Transparency. Ipakita ang expenditure ni Vice President Sara Duterte. Sinakyan ng media po yan. Transparency. Kasi sinakyan. Yung mga tao, siyempre, media po ang nagre-report. Pera natin yan. Bakit hindi ipakita ni Vice President ang kanyang expenditure? Sinakyan din ng mga kongresista natin. Iyan line of propaganda ng MABAYAN.
Ulitin ko, land of propaganda yan na makabayan. Sinakyan ng mga kongresista. Tama po ba ang pagsakay niya? Pati yung mga senador, sinakyan din. Na hindi na mag-re-elect sila. Risa Ontiveros, tinatalakay ang transparency. Pera natin yan. Siyempre yung tao, maguguyo. Kasi hindi nila alam ang difference ng transparency between confidentiality at saka accountability. Hindi nila ini-explain yan. Tinakyan nila yung propaganda na makabayan black na transparency. Sabi ka nga, pati yung mahuhusay kong kaibigan, ayan ang tinatalakay nila. Kailangan daw ng transparency. Hindi nila naisip na mayroong word na confidential. Hindi pwede, hindi marunong mag-explain yung mga vloggers na word of confidential. Sana, ito po ang final words dun sa confidential na siyang nagpababa ng approval rating ng ating kalmate, Vice Presidente. Kalmate, sabi ng aking direktora. Okay, kalmate. Transparency. Ano ba yan? At lalong nagpababa po sa trust rating from this the concerted effort and barrage of attacks against BP Sara's confidential fund based on the propaganda of the Makabayan bloc na transparency. Transparency. It is a misinformation po. So, let us first discuss the terms bago po talakayin. Ano ang confidential fund? Intended to be kept secret. Pag-isipan na. So, ang confidential fund is intended to be kept secret. Anong masasabi ngayon na Makabayan Block? Kasi hindi na-explain ng magagaling na vlogger na pro Sara Duterte ang meaning niyan. Okay. Another term, intended for or restricted to the use of a particular person, group, or class. Intended po ang confidentiality sa restricted person. Yung mga person, si President, Senate President, Speaker of the House, and COA, restricted po. Group or camp. Pero hindi yan sinasabi po ng Makabayan Block. Always na sinisigaw na transparent. Siyempre yung tao, maniniwala yan. Pero nga nangyari yan. Pero hindi nila iniisip yung word na confidential. Nandyan. Okay. Ano naman ang word ng transparency? Anong ibig ng sabihin ng transparency? Ay, nako. The quality of being open to the public or scrutiny. Okay. It could be open to public scrutiny kung hindi siya confidential. Example niyan, pwedeng bisigahan ng tao, pwedeng imbestigahan ng tao ang hefty expenditures, extraordinary expenditures na 1.6 billion ni Speaker Romualdez. Dapat yun ang tanungin. Kasi hindi yun confidential. Di ba? Bakit ang pinapilit na pinaimbestiga ng Makabayan Block ay ang 650 million confidential funds?
ni Sara Duterte. Bakit hindi nila paimbestigahan yung 1.6 billion na expenditure ni House Speaker Martin Romualdez? Nagtatanong lang po. Hindi nakatulong si Sara Duterte. Sinabi niyang lahat ng kukontra sa confidential fund, kaaway ng bayan. It was taken out of context. Ang ibig niyong sabihin, yung mga kumontra, ma-act, yung mga makabayan bloc, ay kumontra dahil sa ayaw nila sa mga ginagawang anti-recruitment na ginagawa ng NPA. Hindi nakatulong yun. Para binanatan siya ng binanatan doon. Nagkamali, aaminin ko, nagkamali si Sara Duterte ng pabigkas. Duterte yan, matapang na handang lumaban. Pero yan ang isang not good quality ni Sara Duterte. Para naman sa tatay niya, basta off the cuff, magbibigas lang na. When she means other things. Ang tinutukay niya doon ay ang makabayang bloc na siyang kaaway ng bayan. Okay. Ngayon, ano ang difference ng you are disturbing me. Okay. Accountability. I'm defining the terms before I discuss. Accountability, the fact or condition of being accountable. Responsibility, a situation in which someone is responsible for things that happen and can give a satisfactory reason for them. Dapat maintindihan yan. Responsibility again is the workers, the duty to complete tasks. Not doing so is a failure of responsibility. Kailangan makumpleto yung task. That's the responsibility. Kung ano yung itinalagang pakay, dapat makumpleto yung pakay na yun. Okay. Ano ang accountability? If an item is accountability is the duty to give an account of tasks after they are completed. Okay, ito lang po. This will end the discussion. The office of the vice president is not required, is not supposed to give details as to why or when or how she spent the money because it's confidential. Marami po ang nagtanong, kaya nag-research po ako. Ito ang sabi. Nag-research po ako sa Google. Nag-research po ako sa Google. Okay. Pwede yung mga mag-argue against my defense of Sara Duterte. Pwede nyo i-research ito sa Google. Tanong ko sa Google. Ang tanong ko sa Google, if an item is confidential in nature, can the Senate ask for its details in a Senate hearing aired in public? Yun ang ginawa ni Risa Ontiveros. At sa kakagibat yan, pinipilit si VP Sara na makabayan na i-disclose an expenditure niya. Transparency daw. Transparency. Yeah. Nagtanong na ako sa Google. Nagtanong na nga ako sa Google para matapos na tayo lahat dito sa diskusyon. Nagtanong ako sa Google. Kayo rin na nag-i-insist ng transparency.
kayo rin na nag-insist ng transparency, i-google nyo. Hindi na si Tatay dapat magsasalita. I-google nyo. Sabi ni, hi Jam, nandito na pala si Jam. Ako, very good. BLOC props against BP Sara. Obviously, I can't predict yet after the issues on MSN will also work as a propaganda. Oh, tama. For that, you get the first medal po, ceramic. What a very good comment. Okay. Anong sabi ng US Senate na ito nagkumpirma? US Senate na ito ang nagkumpirma. Hindi na po ako. Okay. Ulitin ko ang tanong. If an item is confidential in nature, can the Senate ask for its details in a Senate hearing and in public? I asked this question, and here is the answer. Yun ang ginagawa ni Risa Hontiveros. Pilit niyang ipinadidisclose yung kung paano, kung saan, kung kailan ginastos yung pondo ni PP Sara. Itong sagot po ng US Senate. Ito po ang sagot po ng US Senate. Pati yung mga galing kong kaibigan, hindi alam ito. Ang sagot ng US Senate, analista mismo ito. Secret sessions of the House and Senate. Kailangan may secret session, authority, confidentiality. Yan po a word. Confidentiality. And frequency. By Christopher M. Davis, analyst of Congress and legislative process. Hindi na po si Tatay nagsasalita niya because of the word confidentiality. Kita niyo? Hindi na po ako. Senado na US ang nagsalita. Hindi na po ako. Natatawa ako. Naniniwala ang mga matatalinong tao sa propaganda ng MABAYAN BLOC. Nag-succeed sila. Napababa nila ang popularidad ni Sara Duterte. Nalinlang nila ang taong bayan. Kasi walang nag-vlogger na na-explain ko ano talaga ang karapat-dapat na gawin ng Senado. Ang dapat na gawin ng Senado ay ask for a secret session. Hindi po obligado si Sara Duterte na i-disclose yung expenditure niya sa public. Hindi nga karapat-dapat yun. Hindi nga karapat-dapat yun na i-disclose yung expenditures niya sa public. Nang sinabi ni Christopher Davis, analyst ng Congress analyst and Christopher Davis, analyst on Congress and legislative process. Kongreso na po ito. Sabi niya, secret or closed sessions of the House and Senate exclude. Exclude. Anong ibig sabihin ng exclude? Ano ulit ang ibig sabihin ng exclude? Hindi po kasali ang press at saka public. Because of, anong sabi? Confidentiality. This may be held for matters deemed to require confidentiality and secrecy. Hindi na po ako nagsasabi. Ang mismong analyst ng Senate ang nagsabi po na hindi pwedeng i-disclose yung confidential fund. Ano masasabi niyo ngayon nung nag-aas po ng transparency? Yan. I hope
You who are advocating for the transparency know what you are talking about. Hindi po nyo alam ang sinasabi ninyo. Kulang kayo sa katalinuhan. Sa isyong ito lang siguro, kulang kayo sa katalinuhan kasi hindi kayo nagre-research. Hindi po kayo nagre-research kung ano ang talagang tamang meaning o dapat gampanan ni Vice President. May confidentiality ka. Yan, sabi na ng Senado ng US. Ay, wala na pong magkukomento. Yan po. Ano masasabi niyo? Nagtatagumpay yung mga vloggers na nagsasabi na hindi naman nila alam ang dahilan kung bakit hindi pwedeng sabihin ni VP Sara ang kanyang pinagkagastusan kasi may confidentiality and secrecy. The word confidential. Iba ang word sa transparent. Ang dapat imbestigahan yung expenditures ni Speaker Martin Romualdez na 1.6 kasi walang nakasabit na confidential doon sa extraordinary expenses. Kung mayroon ba nakasabit na extraordinary expense, dapat yun ang imbestigahan. Dapat yun ang imbestigahan. Di ba? Ulitin ko. Ang sabi ng Senado, ng US analyst po, secret or closed session of the House and the Senate exclude the press and public. They may be held for matters deemed require confidentiality. Ano yung confidentiality? It requires that only persons with security clearance can see the report. At sino yung mga taong yun? Ay, sina President, Senate President, si Speaker of the House, at saka si ang COA po. Okay. Sabi ni, kung pwede lang magbigay ng double medal, makukuha mo, ceramic. Even in secret, confidential plan, that is why there is a COA guideline that reportorial requirement should be submitted to the president. Sinabi ko. And Senate President, Speaker of the House, and the COA, special body po. Kasi hindi na naiintindihan ang difference between the terms confidentiality, transparency, and accountability and responsibility po. Walang nilabag na batas si Sara Duterte. Kung sabi na bakit hindi niya sagutin? Bakit? Kasi hindi siya dapat sumagot. Nung tinatanong niyo siya ni Isa Unteveros, bakit hindi daw niya sagot? Bakit walang masagot? Because may prinsipyo ng confidentiality. It cannot be divulged. Nakita niyo ba? Even the secret session, even in the secret session, confidential cannot be disclosed aside from the affirmation. Awan ko dyan. Baka pwedeng sagutin ni Sara. She's not required. Tama ka dyan. But she can answer it in the closed session based on siguro bibigyan sila ng security clearance. Okay. So, wala na po yata I'll give you another minute or two to counter my argument. Sino dyan? Mga pro-transparency ngayon. Ang babati ko sa akin, malinaw ang aking explanation. Tulad ng pagkasabi ng kanta ni Jacob.
Ah, okay, wala na. So, mag-end po tayo. Wala na ba talagang kwan? Okay, so mag-end na po tayo. Pero pakinggan natin ang kanta ulit ni ni Listening to you, why are you getting upset? I'm just going to, you said you want me to say my opinion when I want it. What I'm trying to say is, okay, Hontiveros tries to bring up asking for transparency. Are you going to listen to me? I'm listening. Okay. Now, that is her agenda as being anti PBBM. And how come none of the pro BBM and pro VP Sara are bringing up that the confidentiality funds, the details cannot be disclosed? I mean, other than you. It seems like from listening to you, you're saying that you're the only one bringing it up. Why don't the other pro PBBM and pro VP Sara bring up that Hontiveros, even though as a senator should know that details of confidential funds cannot be disclosed, but of course she does that to create a controversy, yeah, because that's her agenda. She's just doing what she, as an anti-PBBM and anti-VP Sara, is doing. But the pro-PBBM and pro-VP Sara functions should bring up that she is doing something that is against something that she shouldn't be doing. Oh, that's my director wife giving her opinion. Okay, so as usual, she's right. How can I say it better than the way she said it? So, welcome sa pagdating ni ni Joanna Wilfred. Okay. Si Twillier. Narinig nyo ang aking director wife, si Opatch 1975, as to her opinion. How can you anti-BBM, anti-BP Sara, what do you call this? Contradict her. Alam na natin si Risa Hontiveros, alam niya ang rules ng confidentiality. Alam niya yan. Pero pilit niyang pinapagalit ang tao dahil hindi alam ng tao ang tunay na meaning po ng confidential fund. Okay. Alam niya yan. So, sabi nga ng medalist natin, si Amik TV45, UK. Hindi, nagkamali ko. Si Sir Badung Aratil is also
also explains why. Maganda rin ang explanation niya. But I was, ilan-ilan lang sa amin ang nagtatanggol sa confidential funds. Correct po ang analysis. Correct po ang analysis ni ang magaling. Ang sinabi ko nga, pinakamagaling na right now sa buong Pilipinas, si Sir Badong Aratilis. Puntahan niyo po siya. Okay. So, last word na po ang ating director. So, mag-share the screen na to. Yeah. Ayun, kulang na lang. Kapalinis na lang para sa kanya to. Yan. Huwag niyo kalimutan guys. Dikitan niyo si Tatay Jack. Halina kayo kay Tatay Jack First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Balitang tunay at may ebidensya. Tinutuwid ni Tatay ang mali, lalo na fake news. Lalo na yung balitang walang pinagbabasehan. Nagmamahal sa bayan at sa ating mga mamabayan. Lahat ng opinyon ay binirespeto at kanyang intindihin at pag-uusapan kung saan galing ito pinagmulan. Kaya halina kayo kay Tatay Jack First Channel. Huwag kalimutan mag-subscribe na kayo. Bell button na, bell para sa susunod na anyang live. Halina kayo kay Tatay Jack. Kay Tatay Jack First Channel. Pag siya'y nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Lalo na fake news, pinituwid ni Tatay ang mali. Lalo na yung balita, walang pinagbabasihan. Halina kayo. Dito na tayo dyan, Tatay Jack First Live. Kanyang isiniwala na totoo. Kaya huwag kalimutan si Tatay Jack First Channel. Ito, nandito na. Halina kayo kay Tatay Jack. Pag siya'y nagsasalita, maiintindihan mo. Okay. So that's it. So, so baba na po, Sir Amik. The medalist for today is Sir Amik po. So, kayong manunod, sino ang paniniwala nyo? Si Risa Hontiveros? So, itong pinisenta ko sa inyong ebidensya kung bakit hindi dapat i-disclose ni Vice President ang kanyang how, what, and when she spent yung money because of the word confidential po. Okay? Thank you.